De Lima and Suarez versus Leviste. So ngayon, Dad, kinontra ni Congresswoman Laila De Lima at Congressman J.J. Suarez tong si Congressman Leandro Leviste. Kasi ang sinasabi ni Congressman Leviste dun sa kanyang plenary privilege speech na meron daw malaking vote buying ang nangyayari sa mga distrito para manalo ang mga kongresista. Ngayon naman, kumontra si Laila De Lima na wala daw siyang vote buying na ginagawa at wag siyang mag-generalize at mag-accuse. Ngayon naman, sinabi pa ni Congressman Leandro Leviste na dito sa Southern Luzon, sa Batangas at sa Quezon, mas mura daw ang mga vote buying kumpara sa iba. To sinabi niya, di ba Congressman J.J. Suarez, he called out to his colleague. Ngayon naman sinabi ni Congressman J.J. Suarez, walang vote buying siyang ginagawa sa kanyang distrito. Hindi daw niya alam kung meron daw si Congressman Leviste na ginagawa. In fact, tinanong pa nga si Congressman Leviste, ikaw, magkano ba nagastos mo? Sinabi ni Congressman Leviste, gumastos nga siya ng ilang bilyon. Pero that was before campaign period. So it's not for his actual campaign expenses. At hindi daw siya namimili ng boto kung dito ay mga tulong at ayuda para sa ng mga school supplies and other mga foods para sa taong bayan. So Dad, pag-usapan ng vote buying, talagang talamak yan, narinig natin yan sa mga kalsada, sa mga netizens, sa mga kwentuhan na talagang allegedly nagkakaroon ng mga pamudmud ng pera lalo pag malapit na ang araw ng botohan. So Dad, anong tingin mo nangyayari dito? Bakit nagkakaganto? Well, kasi nga yung marami sa ating mga kababayan na salaylayan, di ba? Siyempre, pag nasalaylayan sila, umaasa sila na mabigyan sila ng parang pabuya kung sila ay may iboboto o ihahalal, no? Kasi para sa kanila, bakit naman kita ihahalal kung wala ka naman binibigay na pabor sa akin o tulong sa akin? So yun ang mga common sentiments ng ating mga kababayan na nasalaylayan, no? Kasi para sa kanila, yun na nga lang yung kanilang kumbaga kayamanan, no? Yung pagboto nila. Kaya tuwing eleksyon, siyempre, umaasa sila na doon sila kikita, no? Kasi sa kanila parang yun ang kanilang pagkakataon na kumita ng mas mabilis at mas madali, no? So yun ang normal na nangyayari sa ating lipunan because marami nga nasalaylayan, almost 50% nga sinasabi natin, no? So sa ibang bansa na mas may kaya, siyempre hindi talaga masyado uso yung vote buying na sinasabi natin. Pero sa Amerika meron din mga ganyan, bagamat mayaman sila, pero hindi talaga vote buying yon. Paramihan lang sila ng mga volunteers, no, na binabayaran nila na nangangampanya para sa kanila. So may kapalit na trabaho yun, hindi lang boto, no? So sila yung umiikot, nangungumbinsi, at the same time, pag mas marami silang binabayaran, mas malakas yung pag-chance nilang manalo. Nangyayari din sa Amerika yun kasi nga iba yung political system nila dahil nga party system sila na minsan, kadalasan, ang gumagastos ng kanilang mga pangangampanya yung partido, no? Kasi nga opisyal yon na merong limit kung magkano lang yung gagastusin nila. At ang nagbibigay ng pondo no, yung mga donors ng mga partido at yun ang gumagasta para sa bawat kandidato. Dito kasi sa Pilipinas more of personal, no? So sariling kayamanan, sariling pera at minsan nakaw na pera kadalasan, no? Sinasabi nga natin, no? Kaya nagkakaroon ng korupsyon kasi nga usong-uso yung vote buying, di ba? Kasi nga naman kung titingnan mo, sinasabi nila, pag namili ka ng boto, 70% o 80% na binigyan mo ng pera, ikaw yung boboto. May mga titiwalag din sa'yo, pero kadalasan 70 to 80%, ikaw yung boboto kasi ikaw yung nagbayad sa kanila para suportahan sila. So may nakuha silang kapalit sa'yo. Kadalasan naman, siyempre, isipin ng mga botante, hindi ka naman namin kilala. Una. Pangalawa, kung kilala ka naman namin, hindi naman namin sigurado kung tutulungan mo kami. At pangatlo, yung mentality na ito yung pinakamasakit sa lahat. Yung mentality ng mga kababayan natin, marami sa kanila, no, na itong iniisip, pare-pareho naman kayong magnanakaw, kanya-kanya lang kayong drama, kanya-kanya lang kayong pakitang tao, pero alam naman namin kung ano yung gagawin nyo pag kayo naluklok. So, very common yan, naririnig natin sa mga kababayan natin. Kaya yun ang nangyayari sa ating ating lipunan, lalo tayong nalulugmok sa kumunoy, no? Kasi nga, yung mentality ng ating mga kababayan, mabuti pang kumita na ako ngayon, bahala na bukas, no? So, yun ang masakit dito na sinasabi natin. Nawawalan na sila ng hope for a better future because they just want an immediate return, no? Immediate reward. Yun ang sakit na dapat nating magamot along the way. Dad, di ba masasabi na ang vote buying na to ay isang dangerous cycle para sa Pilipinas? Kasi ang nangyayari dito ngayon dahil sa vote buying, yung mga politiko, nagnanakaw sila, gumagawa sila ng mga corruption projects, yung mga abot-abot, yung mga ghost projects na nangyayari para lumaki ang kita nila at ginagamit nila yung kita nila sa mga corruption projects na to para makabili ng boto, para ma-elect ulit sila. So yung mga, since umuulit at umuulit lang to, that means never ending na magkakaroon tayo ng corruption sa Pilipinas kasi yung mga mamamayan o mga taong bayan, mga madlang tao, sila ay parang umaasa na rin na mabili ang kanilang boto at iboboto nila ang highest bidder or the person who can pay them the most for the votes. Kaya nga,
actually, Dad, may naging criticism rin ngayon regarding yung 4Ps or yung Pantawid Pamilya program ng gobyerno, kung saan ang gobyerno nagbibigay ng ayuda sa mga pamilya na masyadong mahirap. Pero ang naging criticism nga rin dito is parang ini-encourage ng government na maging mahirap lang ang mga taong bayan. Kasi ang criticism ng mga sinasabi online is, ba't pa magtatrabaho ang mga tao na to na under 4Ps? Kasi kung wala silang trabaho, that means pwede sila makakuha ng ayuda. Pero kung makakuha naman na sila ng trabaho na maayos, biglang matatanggal naman sila sa ayuda. Iniisip naman nila na, ba't pa ako magpapahirap sa buhay kung meron na akong libreng money or libreng ayuda at hindi ko na kailangan magtrabaho? Kasi kung nagtrabaho ako, wala na yung free money na yun. So, nagiging nasasanay sila sa free money. And parang sinasabi nga ng iba, yung mga 4Ps na yun, yung mga congressman, mga senator na nag-encourage ng 4Ps, parang vote buying na rin nila yun eh. Kasi ginagamit nila yun para mas maging dependent yung mga tao sa mga corrupt government officials. Naisip ba, Dad, na how can we end this practice? Well, yun na nga. Number one kasi yung mentality ng karamihan sa ating mga politiko na the best way for them to keep themselves in power is to keep people stupid and to keep on making them dependent. No? Ibig sabihin, gawin mo silang mangmang at hindi lang mangmang, gawin mo silang umaasa lamang sa iyo para mas madali mo silang makuha na iboto ka, lalo na kung ikaw ay nakaupo kasi ikaw yung merong kumbaga kapangyarihan na galawin o pagsamantalahan yung kabangbayan. So kaya for them to be able to maintain themselves in power is to keep people stupid and keep them poor, no? So if they're poor, they will always be dependent on you. Yun ang kanilang logic, no? Karamihan sa ating mga politiko na naniniwala sa ganyang patakaran. No? That's why yun ang sinasabi natin, di ba? Na yung mga kababayan natin, for them to be able to get out of that situation, kinakailangan sila mismo magising sa katotohanan. Pero let's also accept the reality. No? For as long as mahirap sila at kulang kanilang pinag-aralan, talagang mahihirapan sila makaahon, lalo na kung sinasanay sila sa ganitong klaseng sistema. Now, yung second thing na sinasabi mo na yung mga kababayan natin at bakit nagkakaroon ng mga vote buying at hindi yung vote buying kasi kaya nangyayari yan kasi nga nanggagaling yung mga pera sa mga drug lords minsan, no? Kaya maraming mga drug lords ang nagpapatuloy na mamayagpag sa ating lipunan. Kita mo, hindi na naalis kahit na sino pag presidente na nagpalit-palit. Lagi nandiyan pa rin na maraming shabu, maraming kung ano-ano. Kasi nga sila yung source ng funding ng mga politiko. At yun naman ang ginagamit din para ibayad doon sa mga mamamayan, no? So lalo tuloy lumulubog tayo, no? Lahat yan pakitang tao na lamang nangyayari sa ating bayan. At yung sinasabi rin natin, no, yung pag sinabi mong vote buying at sinasabi mong drug money, corruption money, ang paano nga kung hindi mo magagamot niyan, kung hindi mo babaguhin yung sistema. Kaya sinasabi natin, dapat una, magkaroon na tayo ng political party system para sa Amerika na dalawa lamang. No? Let's say Republican, saka Democrat, let's say Liberal, saka National. At popondohan ng gobyerno yan. At para sa ganun, hindi sila pwedeng gumastos beyond that amount. Kasi pagka gumastos, immediately disqualified agad. Wala nang complaint, immediately disqualified na agad. No? Kahit sabi mo, palabasin nila na before the election period, namimigay sila ng pera, hindi naman covered yun. Hindi pwedeng ganon. Kasi nga, ibig sabihin, wag nating sanayin na mauwi tayo sa ganong patutunguhan. Diba? Kasi pag nauwi tayo sa ganyan patuloy na patutunguhan, talagang wala na pupuntahan ng ating bayan. No? Pero on the bright side of things, no, ang maganda naman nangyayari din, kasi nga yung mga nakaw na yaman nila, pinamimigay nila at pinamamahagi nila during election time. Minsan, natatalo rin sila, bagamat ganon, no? Dahil nakatagpo rin sila ng matinding kalaban. No? So, dahil sa mas marami silang nalalaban sa isang posisyon, nakikinabang din na ipapamahagi din yung kanilang mga nakaw na yaman na galing sa kusaan-saan at ibibigay din sa mga kababayan natin. No? Pero yung attitude na sinasabi mo, pag nasanay sila na tumatanggap at walang kapalit o walang trabaho, walang serbisyo, tinitrain mo sila na maging tamad. Sinasanay mo silang maging, kumbaga, walang pakialam, no? Kasi total, kakain naman ako, may makukuha ko kahit na hindi ako magtrabaho. So, lalong hihina yung sistema. Kumbaga, muscle yan, hindi na na-exercise kasi nga, hindi mo binibigyan ng stress, no? So, dapat yan, parang ginagawa ng ibang bayan. For example, sa Singapore, may mga ayuda din. Pero hindi ayuda na walang kapalit. Maglinis ka ng kalsada, maghugas ka ng damit, magpintura ka ng mga walls, no? Kahit na matanda ka na, magmaneho ka, maging taxi driver ka, mag-serve ka sa mga fast food counter, papasweldohan ka, bibigyan ka ng salary for that kasi nga yung serbisyo mo ang binabayaran, hindi yung kahinaan mo lang ang babayaran o yung kahirapan mo lang ang binabayaran para nagsagano magkaroon ka ng utang na loob sa kanila. Pero yung mga perang yan, galing din sa kanila yan kasi nga yung binibili ng sabon, karne, pagkain, delata, bigas, lahat yan may buwis din.
So yung buwis na yan, galing din sa pera nila na binigay sa iyo, binabayad mo lang din ulit. So umiikot lang. It's a vicious cycle, no? That's why what we're saying, for our country to have a better future, we should correct the system, reform the system so that it will become more responsive to a better and more progressive Philippines. Ngayon, Dad, sinasabi mo nga kanina na ang layunin ng mga corrupt government officials ay maging bobo at mangmang ang mga madlang tao sa Pilipinas para sila ay maging reliant sa mga ayuda at saka mga vote buying ng mga corrupt government officials. Considering na marami ng mga study na ang Pilipinas ay isa sa mga pinaka-low IQ countries sa buong mundo at saka sa ASEAN actually. Sabihin natin, sa Southeast Asia, ang Pilipinas daw supposedly some of the lowest IQ, some of the lowest literacy and math skills sa buong Southeast Asia pa lang ay nasa Pilipinas. Masasabi ba natin na dahil ang Philippines ngayon ay ranked low sa education, masasabi mo ba, Dad, na nananalo ang corrupt government officials? Kasi for the longest time, hindi na gumaganda ang edukasyon sa Pilipinas. Walang presidente ang nag-focus to increase the education. And for years and years and years, parang mas bumababa ang IQ ng mga Pilipino. Is corruption winning in the Philippines, Dad? Yes, right now I would have to say na nananalo, nananaig ang korupsyon at katiwalian sa ating bansa. At ang moral fiber natin talagang nalugmok na. Ibig sabihin ng moral fiber, moral compass na sinasabi natin. Kasi nga, sa kahirapan ng ating mga kababayan, hindi na nila iniisip kung ano yung tama o mali. Ang iniisip nila, meron silang makuhang pakinabang ngayon dahil kailangan nila yon sa kanilang mga pangangailangan. Hindi ko sinasabing din natin kailangan ng ayuda. Kailangan natin ng ayuda, pero sa tamang paraan. Anong ibig sabihin yan? So, libreng eskwelahan, libreng hospital, tama yan. Kailangan ng ating mga kababayan yan kasi pag sila nagkasakit, wala silang pambayad. Kailangan ng mga kabataan na makapag-aral, pamasahe nila, kapagkain nila para meron silang tamang nutrition. Tama yan, dapat bigyan natin ng suporte at ayuda. Pero yung sasabi mo, bibigyan mo ng ayuda na para lang bigyan sila ng pera na wala namang kapalit, mali yung ganong klaseng direksyon, no? Yung sinasabi nga natin. No? At pangalawa, yung sinasabi natin sa mga kabataan natin, paano sila makakaangat sa buhay kung pinapahirapan natin yung kanilang edukasyon? Paano kung sinasabi pinapahirapan? Dinagdagan mo pa ng K-12. Alam mo nang hirap na sila makatapos ng K1 to K11. Dinagdagan mo pa ng isa. We don't need K-12. We have to abolish that. What we need to do is give them better and quality education, not give another layer of hardship for them. Kaya nga pinapahirapan kasi para lalo sila maghirap, para lalo silang hindi makalayo. At the same time, yung quality naman, napakasama. Hinabaan mo, ang sama naman ng quality. Dapat paikliin, pero gandahan yung quality. I-computerize lahat ng kwarto, i-electronic system lahat ng educational system, bigyan sila ng mga tamang libro, bigyan sila ng tamang tutorial, para sa ganun, mas madali sila makaangat. We don't need additional layer. We don't need additional year. We need to compress it, but give them much better support, much better nutrition, much better system, and much better education. That is what we're saying. We are doing the wrong thing for the wrong reasons. Kaya mga kababayan, naniniwala kami dito sa Ilocano Defenders Party List, edukasyon ang solusyon sa pag-angat ng bayan. Kasi pag edukado ang tao, aangat sila, magkakaroon sila ng better income, better jobs, better careers. At pag edukado ang tao, hindi na sila aasa sa mga vote buying or pagbenta ng kanilang mga dignidad. Matututunan nila na meron pala mga better choices out there. At tuwing eleksyon, mga kababayan, maraming mga kandidato na naglalakas loob na magaganda ang kanilang mga hangarin, yung nga lang hindi sila makasabay sa mga bilihan ng mga corrupt na politiko. Hanapin nyo sila at pag may edukasyon kayo, malalaman nyo kung sino sila. Mula konsehal, mayor, vice mayor, governor, hanggang presidente, maraming mga kandidato dyan na magaganda ang hangarin, qualified ang mga background. Dapat with education, malalaman ng ating mga kababayan kung sino yung mga dapat na iboto at sino yung mga dapat ihalal. At siguro, aangat ang ating Pilipinas tulad ng umangat ang ibang bayan, tulad ng Amerika na naging number 1 nation. Doon may kita mo mga botante nila, mga highly educated people, kaya doon mahirap makalusot yung mga manloloko talagang nasuscrutinize sila kasi yung mga botante doon talagang inaaral yung mga naglalaban ng mga politiko doon. Kaya napaka-importante ng edukasyon. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan,
kung gusto natin matanggal ang kultura ng vote buying, ng korupsyon, ng pag-asa sa ayuda, kailangan natin itaas ang antas ng edukasyon para sa lahat ng Pilipino, para gumanda ang kinabukasan, gumanda ang livelihood, gumanda ang choices ng bawat Pilipino, at para makapili sila ng better leaders na hindi lang aasa sa korupsyon para makabili ng boto ninyo, kundi aasa sila sa intelligence at saka edukado na Pilipino para makapili ng tamang leader para sa Pilipinas. Kaya para sa edukasyon, ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. We in Ilocano Defenders Party List, we are fighting to abolish K-12. We are fighting for a better and quality education system for every citizen and for every children of our Filipino families. We are fighting for a better support, better nutrition for our children and for the future of our children. That is what we are fighting for in Ilocano Defenders. Let's make the Philippines great again. Ako po si Michael sa inyong Dad ng Bayan.